Hello, hello. Daman ti importante natin nga waragawag apo. Kadagiti padang drinkers. Aday ti mailakla ko dito'y akas gagangay tayo apo. No kasi nga okasyon na ya. Ada mailakla ko mainom dito'y. Would you mind coming here? Ano di Red Horse ka na po, 1 case. Cost na ako sa Ngaribo. Pale Pilsen, tunay, kunada po. San Miguel, Pale Pilsen, 1,300, 1 case. Case itong tunga na po, ha? Ken, detoy, Mig Light, for everybody ato, pati girls, kayang-kaya na kita po. 1,500, ti cost na po. Nagijay nga na isa po, with side dish. Para hindi naman obvious na pulutan na yan. Side dish, kung natin po. So, repeat. 1,500, Mig Light, 1,300, Pale Pilsen, and 1,000 Red Horse. Okay po. So, nagiti pada dita. Nga kwa. Available dito'y management po. Ito order yo. Okay, order na. While the supply is last. Sila. Okay lang, okay na. Mati, ito yun. Ako na yun. Ayan sa lain namin ako nga balasang idikalman. Dinggem mo biyak ko, dinggem tibaga, hay ayatin ka, basta kamit kaniya. Dinggem tuy aso, iliw tuy puso, nabayag laiti, adi tanagin nili. Gutok tuy suso, aw-awagan na ka, denggem ka di ala, humay ka tuy sibay, pusok humay bayapay, tapnon maepipang, iling kan sandaan. Ilmiliwik ni Karinyuni, hayat di damdamu, inairot niya arakot, habuyugan tiyas aso. Ililiwek ti hagek na samsam itngem tagapulut, hasabayan tiap apurus hapapiras di buku. Ililiwek ni areng
o pagyo, mailiwag unay kenka. Bakse! Sonata ti Away Band from Alicia Isabela. Dinggem mo biyak ko, hindi baga ay ayaten ka, basta kamit ka niya. Dinggem ti aso, iliw ko'y puso, nabayak laiti, hadita na ginili. Dinggem to'y gutok ko'y puso, awawagan na ka. Denggem ka din alam, humay ka to'y sibay, pusok bumay bayabay, tapnon maepipang, inukin sendaan. Ililiwek ni Kariniyuni, hayat di may katlong, dinairot niya arakot, habuyugan tiyas aso. Ililiwek ti agik na samsam itngem asukan, kasabayan tiap hapurus apapiras di bukbuko. Ililiwek ti Kariniyuni, hayat ti damdamu, dinairot nga arako, habuyugan tiyas aso. Ililiwek ti agik na samsam itngem tagapulot, ang sabayang tiyak, hapurus, apapiras di bukbukot. Ang sabayang tiyak, hapurus, apapiras di bukbukot. Kalpasang. Ay, dati nagkakasapan dito yung likod ko. Nagititi kapsat ni Gina taga-tikop ka na apo. Apo maestro, i-prepare naman yung hot legs. Ano? Naputot na po.
Apo, kastaman. Dagiti mayat nga gumatang. Dito ito nalawlawag. Gumatang hanga damage eh. Di damage at perdi kung nada isa ka. Gumayat nga tumulong nga po, gumatang iti sunata. Umay kailan tagpi management po. Tapno, kasta may payan na kayo iti kayat yung isana. Sonata ti Away Band. Okay. Everybody will dance again. Ano, balse, boss? Oh, it's up to you, sir. Mga natikon. Okay. Tell me please, Mr. Love, when Oh, salaan nyo na po, I sayang. leave tomorrow. Do your best, Mr. Love. I'll be waiting till then. Don't you know, Mr. Love, I can take all the sorrow. So if you have the time, he'll be mine once again. Please, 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 Mr. Love, where is the boy that I'm dreaming of? Please, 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 Mr. Love, bring him back home to me. Yesterday was so fine. He'd been walking beside me, and he said he'll be mine till the day we both die. But he left me last night, and my heart broke inside me. I'm still so sad that I broke down and cried. Please, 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 Mr. Love, where is the boy that I'm dreaming of? Please, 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 Mr. Love, bring him back home to me. Say you help me tonight, 'cause I'm feeling so lonely. Now I'm down on my knees. Help me please, Mr. Love. Please, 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 Mr. Love, where is the boy that I'm dreaming of? Please, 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 Mr. Love, bring him back home to me. Please, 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 Mr. Love, where is the boy that I'm dreaming of? Please, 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 Mr. Love, bring him back home to me. Bring him back home to me. Deta manapor, ang mayat nga buyain. Digiti pada ka barangay official no, da kay talikod apo. Umay kay twini ta kakadwa tay twilikod. Kaya masilig kayo dito apo, kay makita dita. So paramdam kayo no da kay dita. Adwa ka barangay official apo. Ato ya po, ikakpamet ti gundaway digiti barangay pulis. Muka.
Bayada ka po, itisangan kaso, tagka po kanyak, sumala kay laeng. Please. Po barang, papakulo na po ni Chief, ni Marlon Gananciala po. And na kayo maamin. So, I will pay for it. Sa inyo ito. Oh. So, nga sumala kay amin, ha? Okay. Oh my love, hear my plea. Please come and be with me. Oh, I need you, babe. Without you, I am nothing. You can blame and follow me. All the things that make you blue. Oh my love, believe me, I'll be missing you. I've been sleepless at night with a sadness by my side. Customary of our love keep my heart silent. Now won't you open up your heart and believe me when I say I need you with all my heart, babe. I love you. Please come back to me, darling. Please return your love to me. 'Cause I've been thinking about a happy yesterday. Yes. Something na bitin. O sige, sa mga other goods. Okay. Abang ikanta pa na timudda, siguro ako pa timudda. Another song for everybody. When I woke this morning, imagine my surprise. On my pillow lay a single yellow rose. A smile, but when I read the card, the teardrops filled my eyes. It was the only way that you could say goodbye. You couldn't tell me to my face that you had one another, and it never crossed my mind you'd be untrue. So today, as I lay sleeping, you let me be a love
yellow rose. Abay, ma-observer ka ako, puro min na babae sa sala na ya. Abay, nagiti kasalos sila. Abay, ako pa iti pa? Ako pa iti average na ka din. Ako pa 120 na. Ako pa iti courage na. Okay, nagiti. Yung kasadas ko, ano nagiti babae Ala, nagiti ulit ka po. Nagiti may tumulong. Ito yung ako pag-requestan na ito yung right side management po. Okay, for everybody, nagiti may lalaki. Okay, lumok ko yung katantano. Sige, go ahead. Music maestro. The first it was a chance in the autumn, where we claim each other with tears of joy we cried. Our flesh with us love, dear forever, as we walk from the church side by side. The next scene was the crowded orchard, and like strangers we sat side by side. Then I heard the judge make his decision, and no longer were we man and wife. I hate the sight of the orchard, where my mate pushed his car outside. Then he wrote the story into record. Orchards are fortune and then goodbye. We walk from the orchard together. We shake hands and once again we cry. Then it was the end of our story. Our church in an orchard and then goodbye. Wish 1075. Nadumating pa iti presensya po ni Kagawad Ballesteros. I'm sure you're around. Ang makapili ko dapat takwa, kakadwa tayo dito. Oh, what's next again? Ang pagibata nga po? Ano man na tayo eh? 1,000 Red Horse, 1 case. 1,3 Pale Pilsen. 1,5 Big Light. Apo. So, yun ang presyo niya. Awan iti other drinks ako, kasi paringan kumaira ng juice drink. Awan available.
Oh, yun lang. Digiti beers. Beer lang nga po tayo ngayon. So, digiti pada nga nga gumata nga po dito yun pagkatangan tayo. Magkaila dito yung po niya. Baka maalisan nak, be. Okay. Digiti pada ka para kay official. Ada kay dita Rolwar. Bakit dita ka? Gumatang tayo mamit. 9 days. Tano Malakaan. Okay. Peace. Apo, ti amin. Maestro. Masak tuti agayat, iliekto tay napintas, iliekto datay balkat, ay sanga pulo no aga na. Isundot senyorita, yagnan tutay kasla dunya, amin niya oras kuket kukwana, pagserban nak agluto aglaba. Huwag mong subukan. Paay kunto Masisira amin ang adungok, hayatin nagtuti na palalo, huray kasla grup pa akabalyo, bagla sapsaplit at tilatigo. No din do pa'y lamang rikna, gilgilek to pa'y disubsub na, akas lang tumantay akelgel, lupot ti maladaga. No datanto adua bilang ti agkagasa, namnama embyak ko ni kanto pulos agriga, kaniya. Di kang tulong daang weno aglading ito'y benda, tanapon la ilo to'y sinangal tanga aya. Ay matalimudaw wag sa wen, matalimudaw wag sa marites, jagmeten matarot sang tiktik na mo analimen marites. Unak no tay ka din ng mga sawa tiin ka ipatpate, at talagang kandi ka payla amarmarne. No siyak suti agaya, piliyekto tay napintas, piliyekto datay balkat, ay nalaing nga umana. Isuntot senyorita, biyak ng tutay kasla dunya, amin niya oras kuket kukwana, pagsergan nak agluto aglaba. Iba ay kunto amin adungok, hayatin nagtuti na palalo, uray kasla grupo pa akabalyo, bagla sapsaplit at tilatigo. No din to pa'y lamang rikna, gilgilek to pa'y tibilbil na, akas lang tumantay akelgel, lupot ti maladaga. Akas lang tumantay akelgel, lupot ti maladaga. Lalpasan. Yaman na po. Ano po nag-request ito eh? First request. Nagapo ginaya po Milagros Pascua. Para sa kanong mga singer. 100 ting tulong na po. Kasi. It's happening in old Oklahoma. One night in a beautiful home.
Ito man na po, basta ko magnanayo na ya. Ano, ang masayang iti pa. Antay may ispo natin music dan eh. Nagdalag na iti banda. Anya ka banda natin ako. One man band. STA, Sunata Tiaway, one man band ako. Nasino to ti, adan to, okasyon na. Available natin kon ako. Katungtong natin number na natin naman. Oh, what's next? Awan din nag-request kita ako. Ulitik man nagiging ko barangay official tuloy. Barangay official na rin kayo. Dito barangay tanod. No, dakay tanako. Okay ba yan? Sige, peace. Barangay tanod. Barangay police. I-check ko man natin sa siya punta. Dan ang tagikuan Uray no sawen Anam nuka Ito pa'y lapatsin Taamong ngagang agaw ka Uray ni ikarim Amin abit bituin Uray ni ikarim Pa'y nga agsing-singpet ka Yasan nung namin Manong nga ayan Sakit di awag dakit ka Playboy kalsada Di na malilaw ka na kita Nasasapit na sa sarita Tadyak kaya dagdukit ka Tadyak dukit ka lulwa Di na malilaw ka na kita Nasasapit na sa sarita Tadyak kaya dagdukit ka Hidung di na Playboy ti kalsada Di na malilaw ka na kita Nasasamit na sa sarita Nadyak kaya dagdugin ka Nadyak dugit nga lulwa Di na malilaw ka na kita Nasasamit na sa sarita Nadyak kaya dagdugin ka Di na Di na malilaw ka na kita Nasasamit na sa sarita Nasasapit na sa sarita Nadyak kaya dagdugin ka Hidung di na Another request din na po from Nelly Huliganga. Company 200.
sisiwin ko. Sisiwin ko, sisiwin ko. Nung lumawa ang berbulot ko. Sumulang noong kamaniyong nasa ko. Pinapaamo. Aring-ting-ting-ting, shalala. Imoy kong binisita, ikaw di sumot na. Nagitlo sino ang maang-amaan siya. Noon iyo maam-amu, mapagkadagayo. Kapag maogoman yung katong sisiwin ko. Sisiwin ko, sisiwin ko. Nung lumawa ang berbulong ko. Sumulang noong kamaniyong nasa ko. Pinapaamo. Sisiwin ko, sisiwin ko. Nung lumawa ang berbulong ko. Sumulang noong kamaniyong nasa ko. Pinapaamo. Nasa ko. Pinapaamo. Eta po ah. Okay. Sino ba sa marunong? Request? Okay. Si management is open for request. Sige. Absat. Tulong ka na. Ito yung binga ko nga ako. Lumagay sa tahimik. Okay. Okay, while waiting, nag-request ako. Kasados, kung kaya ito ya po. She wrote me today that she won't come back to stay, that she only comes to pick up her clothes. She wrote, I must not cry,
Magsat. Todo, welcome ako, Kapitan iti Lumboy, Mr. Garcia. Special request para kanya naman dito ako. Ako, Kapitan, idadulong man dito yung nga sonata. Ken dagiti kakaduam. Apo Garcia, sonata man dito ako, Kapitan. Today who said he talked to you not so long ago. I think I'm meant for two. As my mind races back in time, I pray, oh Lord, don't let it show. He thinks I forgot you 15 years ago. 15 years ago, when I still feel the same. Why did he have to mention your name? I must broken up inside, and secret's been a weaker soul. It takes a mighty strong love to keep a man thinking of a girl he hasn't seen since 15 years ago. I've got a lovely wife who thanks the world of me. Promise her my love through all eternity. I try hard to make her happy, yet so far she doesn't know that I can't shake this thing of 15 years ago. Thank you, Apo Kapitan. Tigiti kakadua mo po, no? Kahit dati, pa dito gumatang iti mainom, ito right side, ito iti management apo. Masidig kailaing kanyada. Okay, what is next? Ay, nalipatak natin apo ni, request. From may kapitwa, Magdalena Matiasa po, Balsec ano. RIC. Binada na po 200. Balsec, ako maestro. Ano ba yung mismo? O, sige. Ayan na. Okay. This heavy heart I ever
request sa another dance. Kuya, hawakan mo yung tablet baka mahulog. Para iti amin na po. Awan labas na ha. Tagalumboy man, ken taga-Kalabayan mi na. Mahulog yan. Ay, sweet daw. Sweet? Adi, ano, di barbar ka. Wish Drove up to the 107.5. restaurant where they used to dine. We were sitting at the table with someone there this time. She walked up right beside him. Her face did not turn red. She looked at him so calmly. This is what she said. Good as I was to you, is this the things I get? Are all the years we've shared so easy to forget? Is this me that you want? Are you finally having fun? Is she a dream come true? Oh, she sure looks good, but she won't ever be good as I was to But I got awfully quiet, and everybody stared. Finally, the waiter said, "Should I bring another chair?" She said, "No, I was just leaving." And she walked out the door. She said, "Honey, you can have it. I don't want it anymore." Good as I was to you, is this the thanks I get? Are all the years we've shared so easy to forget? Is this the way it's done? Looking up for number one. Did you think it through? Oh, she sure is good, but she won't ever be good as I was to Does this mean that you want? Are you finally having fun? Is she a dream come true? Oh, she sure looks good, but she won't ever be good as I was to good as I was to Wish 107.5. Thank you, kakapsat. I-check ko man, no, dati padak ng barangay official dito, eh. Di binaibenta sa amin, din, kakapsat. Apo, barangay official. Ayan nyo. Oh. Okay. Barangay official man na po, di Kalabayan mi na. Dada, checking. Wasn't really sad the way they say goodbye.
mga po kapitan, ken kasama ng iti opisyales na for joining me. Okay? Okay, according to Panatoya po. Okay. Atoy. Barangay Captain Jay, of Lumboy and Company. hindi ka nakakanta yung Bertie. Awad, yung kapit abad dyan, oh. 1 case of RH. Rest your love ka no, Apo Maestro. Rest your Wish 1075. Maybe you don't know me any more than I know you, and I wouldn't blame you if you walked away. I've been watching you all evening with those teardrops in your eyes, and it touches me much more than I can say. You know I hate to think that someone could have loved you more than me, and at times like this I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Saw you in the corner every moment I'm walking. Saw your lonely face across the room. No, I won't forget it, and the way it might have been. Why did you have to leave so soon? You know I hate to think that someone Okay, next to the ramp. From Ma'am Lydia Dombriga po, 200. Okay, para sa kano. Darani ang kabulan, sikat mangipanig
Molina family. Count yung ano, kapsat. 100. Tin-share na metabo. Wish 1075. I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears all along. We've been so far. We've sworn at the moon, and we counted a million stars. My love still true. Friends have come and gone. Some have left me alone. But I stared at these walls before, and they made me blue. All alone, my heart I know, there's one thing in my life that still rings true. I can count on you, count on you to be there. No questions in the air. No asking why you're there. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind, and you forever be important to me, my miracle just one place to spend the rest of my days. Anywhere will do, long as it's close to you. Oh, Nalpasan. Oh, nag-beat man lang, weh. Okay, awa rin, di may basa ka request. Okay, for everybody manin. Parang official, nakakadwa ka, kung pwede na. Nagparamdam kayo kung may andyan kayo. Bakpay tilumboy, nakaduda rin. Siya. Ano ba yan? May postpone na election, pakita. Oy! Everybody, we'll dance. Apay kastinga eh. Makakukuhit ako. Gusto mo makapcopyright kita sa mga halos amin ko matulog na. Muna. Gusto mo makapcopyright. Kita mo na dumanda makapyright. Informe ko Akala ko, tawag kayong mic. Ito na lang, okay. Lenny Simbala, palsek ano? Palsek 1,000. 200, tin share na ako.
Agang sab ni Apo pa, barangay official. Yet to asinto, pati akin sa ako tinarana. Arayin ko ati bahala kayo. Hindi pang kami kita pagbaro. Pangalan pa lang bata na to. Yet to asinto, pati tapos inarana. Wish 1075. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nang akala ko ay langit, nilaro-laro mo lang ang pusong naiinip. Sa yakap mo ay nagayuman, pag-iwas ay di ko nakaya. Hanggang ngayon hinahanap pa rin ang lasik mong halik. My company, one is RH. Okay, any song? Sweet. Sweet. Rock, ay rock ano, modern dance. Rock. Budot. Kataksin ko pa no? Budot nga. One case RH.